Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Nancy. At nais ko lang po sanang ibahagi sa inyo itong naging karanasan ng nanay ko doon sa kanilang probinsya. Itago niyo na lang po sa pangalang Marie ang nanay ko. Tubong Visayas po siya. Doon ay pinanganak at lumaki. Kwento niya sa aming magkakapatid nung mga panahong nag-aaral pa siya doon sa kanila ay may naranasan siyang nakakatakot na pangyayari. High school na daw siya nung panahong iyon at gagraduate na. Isang araw habang nasa paaralan sila ay nagyaya ang isa nilang kaibigan. Niyaya sila nito na pumunta sa kanilang bahay at dumalo ng piyesta sa kanila. Hindi naman kaagad nakapagpasya ang nanay ko noong mismong oras na iyon dahil kailangan pa niya magpaalam na muna sa kanyang mga magulang. Sabi ng kaibigan nilang nagyaya ay sasama umano siya sa bahay nila nanay upang ipagpaalam ito, na ikinatuwa naman iyon ni nanay dahil mas malaki ang tsansa na payagan siya kung may pagpapaalam siya nito. At ganun nga ang kanilang ginawa. Pagkatapos ng kanilang klase ay sumama yung kaibigan ni nanay sa kanilang bahay at ipinagpaalam siya nito sa kanyang mga magulang at pinayagan naman siya. Kaya sa parating na Biyernes ay hindi na siya uuwi sa kanila pagkagaling sa eskwela, pagkat didiretso na sila doon sa bahay ng kanilang kaibigan upang makipiesta at magdadala na lang kaagad siya ng bisan pagpasok. Si Rika na nagyaya kanila nanay ay bago lang nilang kaibigan. Iba kasi ang pangkat na kinabibilangan nito dati. Sa kanilang pagkakaalam ay bagong lipat ito doon sa kanilang paaralan. Ikalawang taon pa lang nito doon nang maging kaibigan at kaklase nila. Kung kaya, yun yung unang pagkakataon na makakapunta sila sa bahay nito. Pero alam nila at pamilyar sila sa lugar. Nang sumapit ang araw ng Biyernes, ay magkakasama na silang pumunta doon sa bahay ng kanilang kaibigan na si Rika. Bali 4 silang lahat na puro mga babae. Habang sakay ng jeep ay hindi nila maiwasang pag-usapan yung mga masasayang tagpo tuwing nagdaraos ng piyesta sa kanilang lugar. Ang kaibigan naman nilang si Rika ay ibinahagi sa kanilang pinaghandaan daw talaga ng kanyang mga magulang ang okasyong iyon. Kung kaya marami silang handa na lalo namang ikinatuwa ng mga kaibigan nila nanay. Nang bumaba sila mula sa jeep ay may nilakad pa silang papasok papunta doon sa mismong bahay ng kanilang kaibigan. Pero naroon pa lang sila sa malaking kalsada ay damang-dama na nila ang kasiyahan sa pagdiriwang ng kapistahan doon sa lugar. Napapalamutian yung mga puno at may ginawa pa silang mga arko na yari sa kawayan. Nagkalat din yung mga banderitas, kung kaya lalong nasabik silang magkakaibigan. Pagdating nila doon sa bahay
nila Rica ay kita nila kung gaano kaabala yung mga kaanak nito. Napansin nilang mukhang marami nga silang handa. Walang tigil ang mga tao sa pagpaparoon at parito dahil sa kanilang iba't ibang mga ginagawa. Hindi naman kagandahan yung bahay ng kanilang kaibigan at may bahagi pa nga iyong hindi pa natatapos. Katunayan lamang na bago pa lang talaga sila doon sa kanilang lugar. Naupo silang magkakaibigan doon sa labas. Gusto sana nilang tumulong pero pinigilan sila ng mga ito. Mga bisita raw sila kung kaya wala silang dapat na alalahanin. Nang papalubog na ang araw ay napansin nila Nanay Marie na unti-unti nang nadaragdagan at dumarami ang mga tao. Naisip niyang marahil ay magaling makisama ang mga ito kung kaya marami na kaagad silang naging kaibigan. Pero nag-umpisa nang makaramdam ng pagkailang si Nanay at kanyang mga kaibigan. Hindi na sila mapalagay. Lalo pa at karamihan ng mga dumarating ay halos napapakong lahat ang paningin sa kanila. Wala naman sana silang problema kung yung paraan ng kanilang mga pagtitig ay bunga lamang ng paghanga dahil lahat sila ay mga dalaga at may mga angkin din naman talagang ganda. Ang kaso, tila hindi bunsod ng paghanga ang dahilan ng kanilang mga pagkakatitig sa kanila. Nasabi pa ni Nanay, kapag kanyang maaalala yung mga tagpong iyon, ay talaga namang kinikilabutan siya. Kahit pa nga maraming taon na ang nakalipas, nung panahong ikinukwento niya ito sa aming magkakapatid. Pag mapapasulyap daw si Nanay sa mga taong naroon, ay nakikita niyang tila ba nag-iiba ang kanilang mga aura. Nakakatakot umano. Yung mga mata nilang halos hindi kumukurap at nanlilisik, na matalim na nakatitig sa kanilang magkakaibigan. Kaya parang gusto na nilang umuwi ng mga pagkakataong iyon at hindi na sundin yung napag-usapan nilang plano na doon matulog para salubungin yung mismong araw ng piyesta. Pero nang mapansin ang kanilang kaibigan na si Rica, yung pagiging hindi nila komportable, ay nilapitan nito ang mga taong iyon at mayroon itong sinabi sa kanila. Hindi alam ni Nanay kung ano ang sinabi ni Rica sa mga ito, pero napansin naman nilang umalis ang mga iyon sa kanilang pwesto at lumipat. Pagbalik ni Rica sa kanila ay humingi ito ng pasensya at sinabihan silang wag na lamang daw pansinin ang mga taong iyon. Nagsalita ang isa nilang kaibigan na si Lenny at sinabing uuwi na lang muna kami at babalik na lang sa kinabukasan. Pero hindi ito pumayag at sinabing wala na silang masasakyan. Na totoo naman dahil sa may oras pa noon ang mga bumabiyahe. Pero ang nasa isip kasi nila ay maglalakad at sa bundok daraan. Ngunit hindi talaga pumayag si Rica, maging ang mga magulang nito at kapatid. Sinabi pa nilang lubang delikado, lalo na nga at tuluyan ng kumalat ang dilim. Sinabi nilang wag na sila mag-alala dahil magsasaya lamang sila at walang mangyayaring masama. Babantayan daw nila sila at wag na umanong isipin yung mga nakatitig sa kanila kanina dahil mga ignorante daw sa magaganda ang mga iyon, sabi pa ng magulang ni Rica.
Ayon naman sa mga kapatid ni Rika, bihira lang daw kasi makakita ng dalaga ang mga iyon. Dahil naman sa kanilang mga sinabi, kahit paano ay nakampante na rin sila nanay. Ramdam naman nila yung pagiging sincero ng mga ito sa kanilang sinabi. Kaya nabawasan na rin yung kanilang mga pag-aalala na panatag na sila. Lalo na nang mag-umpisa na ang mga itong hainan sila ng kanilang mga inihandang pagkain. Na ang karamihan sa mga putahing naroon ay bago para sa kanila, na hindi nila karaniwang nakikita sa tuwing may handaan doon sa kanilang lugar. Kaya masayang masaya silang nagsalo-salo, habang yung iba namang naroon ay nagtipon-tipon na rin at nag-inuman. Napansin nila nanay na matabang yung mga pagkain. Wala din silang nakitang sausawan na naroon o kahit man lamang asin. Nahiya naman silang manghingi. Naisip kasi nila na baka masamain at hindi nila magustuhan kung kanila iyong gagawin. Naisip nila na baka kapag nanghingi sila ng anumang uri ng pampalasa ay mainsulto ang mga ito, na para na rin nilang sinabi na hindi nila nagustuhan ang kanilang mga niluto, kung kaya hinayaan na lang nila. Pinagtiyagaan na lamang nila at baka ganun lang talaga ang uri ng timpladang kanilang nakasanayan. Kaya kahit pa nakakatakam talaga at mukhang masasarap yung mga putahing naroon, ay kaunti lamang ang kanilang nakain. Nang matapos silang kumain, inaya sila ni Rika na pumasok sa loob. Doon sila pumesto sa isang silid at binuksan lamang nila yung bintana doon upang pumasok ang malamig na simoy ng hangin, at upang makita rin nila yung mga kaganapan sa labas. Di nagtagal ay nagkaroon na ng kasiyahan. Napansin nilang nagsasayawan na ang karamihan sa mga taong naroon, habang yung iba naman ay nagkakantahan sa saliw ng gitara. Ayon kay nanay, nagkwentuhan lang silang magkakaibigan hanggang sa makaramdam na sila pare-pareho ng antok. Kaya naglatag na sila at nahiga. Habang nakahiga ay patuloy nilang naririnig yung mga ingay ng kasiyahan sa labas hanggang sa makatulog na sila. Ilang beses na nagising si nanay, kwento niya. May ugali daw kasing namamahay siya. Nang una siyang magising ay naririnig pa rin niyang nagkakasayahan sa labas. Bagya niyang iniangat ang kanyang ulo mula sa pagkakahiga upang silipin ang kanyang mga kaibigan. At nakita niyang tulog na tulog ang mga ito. Umayos na uli siya sa pagkakahiga at ipinikit ang kanyang mga mata. Sinikap niyang makatulog, ngunit paidlip-idlip lamang ang nagagawa niya pagkat lagi siyang nagigising. Hindi na raw niya mabilang kung ilang beses siyang nagising noong mga pagkakataon na iyon. At nang minsan pang magmulat siya ng mata ay nagulat daw si nanay dahil nakita niyang may mga nakatayo na sa kanilang paanan. Kaya napasigaw siya. Sobrang takot daw talaga ang kanyang naramdaman nung sandaling iyon. Kaagad niya kasing naisip na may masamang plano ang mga ito sa kanila. Naisip niyang baka pagsamantalahan sila ng mga ito. Yun daw
ang unang pumasok sa isipan ni Nanay Sir Bibi. At ang pagkakaunawa pa niya ay nasa impluwensya ang mga ito ng alak. Nakakatakot ang kanilang mga mukha na para talagang takam na takam sa kanila. Mga bahagyang nakayuko umano ang mga ito na nakadipa pa ang mga kamay habang nanliliksik ang kanilang mga mata, na bahagyaring nakabuka ang kanilang mga bibig, na dinidila-dilaan pa ang kanilang mga labi. Pero dahil sa ginawang pagsigaw ni Nanay ay nagising na rin ang kanyang mga kaibigan, pati na si Rica. Kaya mabilis nitong tinawag ang kanyang mga magulang at kapatid. Agad namang nagpulasan ang mga lalaki, pero nakasalubong na nila ang mga kaanak ni Rica. Galit na galit ang mga ito at walang patid ang mga binitiwang maanghang na salita. Natandang-tanda pang araw ni Nanay ang ilan sa kanilang mga sinabi, na kanila daw silang ilalagay sa alanganin, na ang pamilya naman nila ang malalagay sa malaking kahihiyan. Dahil kargo umano nila sila Nanay, pagkat anak nila ang nagyaya sa kanila at mga bisita nila sila, na nang tila hindi na magawang makapagtimpi pa ng tatay ni Rica, ay kanya talagang nasaktan ang dalawa sa mga ito. Nakatikim sila ng magkakasunod na sipa at suntok. Sabi pa ni Nanay, wala talaga silang kamalay-malay na buhay na pala nila ang nasa panganib ng mga oras na iyon. Ang buong akala daw kasi talaga nila ay mga lasing lamang ang mga ito at nais silang pagsamantalahan. Pero nanlaki ang kanilang mga mata at agad ding nalinawan nang madulas at galit na magsalita si Rica at sinabihan ang mga iyon na mga patay gutom na aswang, mga wala umanong kwenta at hindi marunong magkontrol sa sarili, na sa kabila umano ng pakiusap niya sa kanila ay itinuloy pa rin ang masamang balak. Akala nila Nanay ay maayos na ang lahat, pero biglang nagkagulo nang hindi na rin siguro matiis nung mga lalaking iyon yung kanilang mga sinasabi sa kanila, ay bigla na lamang nagwala at sinalya ang isa sa mga kapatid ni Rica. Halos magkawasak-wasak ang mga dingding dahil sa tindi ng kanilang pag-aaway. Nagpandumog ang karamihan sa kanila. Biglang nagkaroon ng dalawang pangkat. Ang masayang tagpo kanina lang ay napalitan ng matinding kaguluhan. Humupa lamang iyon at tuluyang natigil nang makakuha na ng itak ang mga kaanak ni Rica, kung kaya mabilis na nakbo ang mga ito palayo. Nalaman nila nung huli mula rin kay Rica na mga kaanak din pala nila ang mga iyon, na nakatira sa ibang bayan at hindi mga kapitbahay o kalugar lang. Inamin niya rin kanila Nanay na may lahi talaga silang aswang, ngunit hindi sila katulad ng iba na mga walang kontrol sa sarili at namiminsala ng tao. Sinisikap na rin umano nilang makapagbagong buhay. Nung mga panahong iyon ay mayroon na raw silang nakausap na manggagamot na maaaring makatulong sa kanila. Ipinadala ng isa nating tagapakinig na si Romel. Ayon sa kanya, ito ay naganap sa isang lalawigan sa Visayas. Halos 3 dekada na ang nakaraan. Dekada 90 na mangyari ang itinuturing niyang pinaka nakakatakot na pangyayari sa kanyang buhay.
Unang beses niyang makararating noon sa probinsya ng nanay niya. Naisipan niyang sumama sa kanyang tiyahin at pinsan nang magbakasyon ang mga ito sa kanila dahil wala naman siyang pasok noon sa paaralan. Masayang masaya si Romel at walang wala sa isip niya na yung inaakala niyang masayang bakasyon na iyon ay mauuwi pala sa isang malagim na trahedya. Mahirap ang naging biyahe nila dahil bukod sa malayo ay punuan pa ang mga sasakyan. Mula sa bahay nila sa Santa Mesa hanggang sa makasakay sila ng barko ay punuan talaga. Bakasyon kasi kung kaya marami talaga ang mga umuwi. Ganun pa man ay hindi pa rin nawala yung kasiyahan at kasabikan ni Romel na makarating sa kinalakhang bayan ng kanyang nanay. At para sa kanya, baliwala yung mga naranasan niyang hirap sa biyahe kung ikukumpara sa mga madidiskubre niya at mga maaring gawin kapag sila ay dumating na. Katunayan, habang binabagtas pa lang ng sasakyan yung kahabaan ng kalsada matapos na dumaong yung barko, ay naaliw na kaagad siya sa mga magagandang tanawin na nadaanan nila. Kaya kahit nakabilang yung lalawigan na iyon sa mga mahihirap na probinsya, ay masasabi namang mayaman ito pagdating sa likas na katangian. At tuwang-tuwa si Romel dahil unang pagkakataon niyang makasakay sa isang pampublikong sasakyan sa bubong nito. Dahil sa iilan lang ang mga sasakyan na bumabiyahe noon, kung kaya punong-puno talaga ang mga ito bago umalis ng pier. Siksikan talaga sila. Idagdag pa yung mga bagahe ng bawat pasahero. Kaya naman hanggang sa bubong ay hitik na hitik ito. Pero mas mainam na umano iyon na naroon sila sa bubong. Di hamak na mas maalwan kumpara naman kung nasa loob ka na halos hindi ka na makagalaw dahil sa sobrang sikip. Pero hindi lang pala iyon ang mga naghihintay na kakaibang karanasan para kay Romel. Dahil makalipas ang mahigit isang oras na biyahe, ay bigla silang nakarinig ng malakas na pagputok. At naramdaman kaagad nila ang mabilis na paghinto ng sasakyan. Nakasabay noon ay yung pagtagilid nito. Sabay sigaw ng konduktor at mabilis na pinabababa ang lahat ng mga nakasakay sa itaas. Pagkababa nilang magpinsan ay nakita kaagad nila yung dalawang nakadabang gulong ng jeep. At isa-isa na ngang nagsipagbabaan ang mga sakay nito, kasama na ang tiyahin ni Romel na sa loob sumakay. Nakikita ni Romel na napapakamot sa kanilang ulo ang mga tao. Bunga nung hindi inaasahang aberya na iyon. At para kay Romel ay larawan iyon ng kawalang pag-asa. Dahil madalang ang pagdaan ng mga sasakyan. At kapag may dumaan, ay doon palang madadala yung mga gulong upang mapabulkanize. Iisa lang naman kasi ang kanilang reserba. Ganun naman talaga kadalasan. Pagkat sino ba naman ang mag-aakalang sabay na mapuputas ang dalawang gulong. Biglang narinig ni Romel ang kanyang tiyahin na tinanong siya kung kaya pa raw niyang maglakad. Mabilis namang sumagot si Romel ng opo.
na wala siyang kaalam-alam na napakalayo pala ng kanilang lalakarin. Kung kaya pala nangiti sa kanya ang pinsang si Ron. At tinanong din siya nito kung sigurado pa raw siya. Tumango naman si Romel at sinabing kaya niya. Matapos na sabihin ni Romel iyon, ay inumpisa na nga nila ang paglalakad. Nakita na rin kasi nila ang ibang mga pasahero na nagsisimula na rin ihanda ang kanilang mga bagahe at maglalakad na rin. Yung iba nga ay nauna na, lalo na yung mga wala namang gaanong dala. Kanya-kanya sila ng direksyon na tinahak. Noong una ay mas na-enjoy pa ni Romel ang paglalakad dahil sa mas nakita pa niya ang kagandahan ng lugar. Kaya hindi niya nalilipana yung pagod at kahit pawisan na siya at basa na ang damit. Nang bigla na lang niyang narinig ang pinsan na sinabing parang hindi raw iyon ang daan papunta sa kanila. Sabi naman ng tiyahin ni Romel ay subukan pa raw nilang dumiretso at baka nanibago lang daw siya. Dahil sa parang hindi nalinisan yung mga daan doon na nagtaasan na ang mga halaman at talay sa magsingkilid ng daan. Hindi kasi nila pinaibay yung dinadaanan ng mga sasakyan dahil lupa silang mapapalayo kung gagawin nila iyon. Sa halip ay sinubukan nilang sa bundok dumaan. Alam naman nila ang daan pagkat nasubukan na nilang mapadaan doon. Yun nga lang ay matagal-tagal na rin iyon, kung kaya marahil ay nanibago sila. Pero iminungkahi nga ng tiyahin ni Romel na kanila pa munang subukang ipagpatuloy yung paglalakad hanggang sa magsalita na muli si Ron at sinabing mali ang dinaanan nila. Doon na nagsimula yung kanilang kalbaryo dahil ilang sandali na lang ay padilim na. Aabutan na sila ng gabi sa paglalakad. Dahil doon ay kinabahan na si Romel. Ngunit nabuhay naman sila ng loob nang makakita sila ng mga tao sa unahan na sa tingin ni Romel ay mga nagtatanim ng palay. Ganon-ganon kasi ang kanilang mga kasuotan, katulad ng mga napapanood niya sa mga palabas, mga tipikal na magbubukid. Ganon yung kanilang mga ayos. Kaya panandali ang nawala yung kaba na kanyang nararamdaman. Pero nang lalapit na sila upang magtanong, ay dahan-dahang iniangat ng mga ito ang kanilang mga ulo nang mapansin din sila at laking gulat nila nang kanilang makita ang itsura ng mga ito. Ayon pa sa salaysay ni Romel, hindi niya maintindihan ang eksaktong naramdaman niya nung mga oras na iyon. Sa unang pagkakataon ay noon pa lamang siya nakakita ng mga ganong uri ng hilatsa ng mukha. Mababangis ang kanilang mga itsura na sa paraan pa lang ng kanilang mga pagkakatitig ay ramdam mong hindi maganda ang kanilang intensyon. Kaya wala na silang sinayang na sandali. Nang makita nila ang itsura ng mga ito, ay mabilis na silang nagtatakbo, na kahit nga yung pinsan niya ay naihagis yung bitbit na lata ng biskwit. Ganon din si Romel. Ibinalibag na niya yung pasan-pasan niyang karton ng sigarilyo na naglalaman ng mga pasalubong.
Ang tiyahe naman niya na siyang nauuna ay mabilis na napunta sa kanilang likuran at nanakbong pabalik. Panay ang bigkas nito ng Jesus Maria Joseph at aswang. Napaulit-ulit niya iyong binibigkas ng salitan. Naririnig nila yung mga boses na nasa kanilang likuran. Isa pa nga sa mga ito ang nagsabi ng malakas sa kanilang lengguwahe na wag raw silang patakasin. Nagtatakbo sila ng mabilis at walang plano huminto hanggang sa makarinig sila ng iba pang mga boses sa unahan. At di nagtagal ay nakasalubong na nga nila ang mga ito. Mga kapwa pala nila ito pasahero sa jeep na kanilang sinakyan. At katulad nila ay naliligaw rin umano sila. Sinabi nilang may mga aswang na humahabol sa kanila. At nang mapansin ang kausap nilang lalaki na totoo ang kanilang sinasabi, dahil na rin sa kalagayan nila na nung mga panahong iyon ay umahangos pa at talagang takot na takot, ay mabilis silang hinawi nito at pinapunta sa kanyang likuran. Di nagtagal ay nariyan na nga yung mga humahabol sa kanila at napasigaw pa ang karamihan sa kanila nang makita ang itsura ng mga ito. Naanimoy takam na takam na mga naglalaway pa. Biglang may tinukot yung lalaki at maya-maya pa ay may baril na itong hawak. Dumampot ito ng kapirasong lupa at inilagay sa dulo ng kanyang baril. Nakita naman nilang napangisi pa ang isa sa mga aswang na para bang minamaliit at binabaliwala lamang iyon. Inasinta ng lalaki yung isa at wala nang sabi-sabing kinalabit ang gatilyo. Kitang-kita nila kung paanong napaigdad iyon ng tamaan at umatungal ito ng napakalakas. Nakakakilabot yung nilikhang ingay nito at kita ang matinding galit sa kanilang mga mukha na gusto talaga nilang sugurin na sila. Ngunit nagdadalawang isip dahil sa baril na hawak ng lalaki at batid nilang may nalalaman ito tungkol sa kanila. Kaya labag man sa kalooban nila ay kanila na lang inalalayan ang kasamahang may tama at inakay pabalik. Umalis na ang mga ito at iniwan sila dahil doon ay nalaman nilang mali sila ng daan na pinasukan, kung kaya sama-sama silang bumalik. Sa kanilang paglalakad ay may nakasalubong pa silang kalalakihan. Sa palagay nila ay mag-aama ang tatlong lalaki. Ayon sa kanila ay nakarinig sila ng putok ng baril, kung kaya naisipan nilang pumunta sapagkat kinutuban sila na baka mayroon na namang naligaw sa pugad ng mga aswang at nais nilang tumulong. Na napatunayan nga nilang hindi sila nagkamali dahil nakasalubong nga nila ang grupo nila Romel at ng pulis. Nagmagandang loob ang tatay ng dalawang binatilyo na kung payag sila ay maaari silang sa bahay na muna nila tumuloy upang magpalipas ng gabi. Yun na lang daw ang tanging maitutulong niya sa kanila sapagkat ligtas naman na sila sa mga aswang. Nagkasundo naman silang lahat at pumayag. Lalo pa nga at wala din naman silang dalang pang ilaw sa madilim na daan.
at lubang malayo pa ang kani-kanilang mga destinasyon. Ayon kay Romel, nasapit naman nila ng payapa yung bahay ng kanyang tiyahin kinaumagahan at nakapanatili din ng mahigit 1 linggo. Pero hindi umano niya makakalimutan yung nakakatakot na tagpong iyon sa kanyang buhay nang mapasok nila ang pinaniniwalaang baryo ng mga aswang nang hindi sinasadya. At dito po nagtatapos ang itinampok nating kwento para sa gabing ito. Nawa ay inyong nagustuhan at patuloy nyo pa sanang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalaghan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.